good morning mga kapatid. Andito kami ngayon sa Shell Pugon. May biyahe kami papuntang Infanta Quezon. Try natin kung anong mangyayari kasi 500 lang yung dala kong pera, panggas lang. Wali, akasya naman siguro kasi hindi na mga mayroong talatan magtumakbo eh. Nagkarga ako ng gas kanina, 189. Puno na siya. Ha? Mga 3:30 yan na kami. Tingnan natin yung saan tayo ulit magkakarga ng gas. Ang puno nito is umabot ng 100 kilometers. Tatakbo. Biyahing Banta na sa 125 to 130 kilometers. Tingnan natin saan ba abot yung 500 pesos. Tama ko. Ganda ng tanawin. Hindi magayon, no? Ay, dito pa. Mahirap man. Ganda. Parang nasa ibabaw tayo ng ulap. Oh. Ayan oh. Tira! Tira! Dali kinukuha na. Dali na, dali. Dali. Ayan mga legend. Mga sa talay pa lang kami. Stop over muna kasi may magandang ano dito view.
Hina. Pang 5. Yun o, may bulalugaw. Doon na tayo sa bulalugaw.
Ha? Lugi sa dalawa gawa. Gawa. Di mo, may nakula ako ng billboard. Meron na? Lugaw? Bulalo, lugaw? Ha? Saka bulalo na lugaw. Lugaw, lomi. Lomi, lugaw. Ano ba talaga? Lugaw o lumi? Lugaw masarap yan. Kung ano, Kaya boy. Nalala ko na pumunta sa Tinggalan. Ang baho ng baho. Almusal muna. Magkano kaya yung lugaw dito? Ula lugaw. Ula lugaw. May Rumbles. Rumbles daughter. Punta na kayo. tayo may kape kayo, te? Kape? Wala. Tapang ka, readers agad yung hinahanap mo ha. Wala akong kasama kaya. Pwede. Magtanong muna tayo magkano, baka wala tayong budget. Marami namang nabenta disclaimer. Disclaimer, ano? Ano ng lugaw mo, te? Anong laman? Picture ako kasi Magkano lugaw mo? 1, 2, 3. Sa amin lugaw na eh. Isa pa. Ano naman ang lugaw mo, te? Ang lugaw, iihip mo lang yan. 1, Hindi, 2, 3. masarap natin yung ano. Lomi. Yung may laman. May lomi? Patay. Ayan. O sige. Yung very special. Walang super special. Special lang, walang very special. Haba ng hair ni Prima oh. Ay, isa lang. Masarap lang. Isa lang. Yung ano yan? Ay, isang ganyan. Oo. Yung isa na lang. Ilitan ko lang. Yun ang makikisawin sila. Sarap na. Ay, Kaya laki oh. pwede naman. Pag pwede take all pa lang. Ano mo na masarap na meron? Ayan. Entire na pinaka-ready to order. Ini. Yan. Yan, pinakamasarap dito. Ibiyahe pa tayo eh. Doon na, pagdating na. Sino may pikal? Tingnan mo, ang laki ng Hindi ano. ka, may hindi ko na tindalang eh. Yung lalagyan, Dala. mo ba?
Ganda ng view dito mga kapatid oh. Tingin lang muna tayo sa mga views. Yun yung lugaw. Lugaw ng Tanay. Balik ba ng lugaw? Ay, all day lang pala sa'yo. Yun yung umusok pa. Yun yung masarap. Yan, kalamansi. Hindi, gano'n na lang. Lugaw overload. Tayo muna tayo. Ayan, may partner na sili, kalamansi. Lagyan natin ng patis. Ganda ng kalikasan. Daryl speak na kayo mga kapatid. Yan. Okay lang. 1, 2, 3. Oh, next. Okay, next. Perang pitik, Preo, perang pitik. Hindi ko nakita eh. Dawai na po ito. 1, 2, 3. Okay, next. Ito na. Please. Next. Shout out. Support Cell Glen TV. Thank you. Ayan, Daryl speak. Yan, tanawin mula dito sa Daryl speak.
Ito yung tambayan ng mga rider pag nagagawin dito mga kapatid. Kaso nga naman lang mo, dahil kung maulan na putik doon eh. Kasi magkano niya video? Daming MMPig dito eh. Dami sticker. Nawala yun sa ating. Nawala na sa atin, bakit tinabunan na? Wala tayong dala? Wala, dinikit na doon eh. Saan? Mga kapatid, nakarating na po kami Ang ganda talaga. sa Infanta, Magallanes Beach Resort.